oil. Yun mga pre, welcome back sa Paring Chomar TV. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So ngayon nga mga pre, nandito tayo sa gitna ng dagat. So kasama ko sila. Woohoo! So samahan nyo ako at pasyalan natin ang San Fabian, Pangasinan. Let's go! So yun mga pre, nandito tayo ngayon sa cottage Kobo. So, dito sa San Fabian Beach, kasama ko mga beaches, #1 beaches. Kasi dito rin yung tiktokers natin, si Yan, Manawis. So wala ngayong kuryente kaya lumabas kami 7 to 5. Kaya nandito po kami ngayon sa San Fabian, Pangasinan. So kakain muna tayo. Ito po yung mga pagkain namin, tilapia. Ito pala mga tilapia. Ito po yung kamatis na tipangsit. Sumangga na manghang. So yun lang mga pre, chill lang muna tayo ngayon. Kasi walang magawa sa bahay kaya lumabas para sumabak. Sumabak sa pagkain. Sumabak sa pagkain. Tsaka mangolekta ng mga virus. Yun lang, mamaya ulit. Let's go! Pero ganyan sila. Chili oil. Hotdog dating sa bog. Meanwhile. So yun, sasakay kami ng banana boat. Sakay daw siya. Pero ako, hindi sasakay.
Yun mga pre, maraming salamat sa panonood hanggang dulo. Baka gusto mong mag-like o mag-subscribe, kayo na po ang bahala. At syempre, samahan nyo pa rin ako sa mga susunod pa nating adventure. So, paano ba yan? Paring Jomar, signing off. Poo!